kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programan mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning! Naimbanggal daw, bigat kata kayo amin apo. Mabigya kabasan Pangasinan Dagupan. Wadya tilalamat niya mangiparuntal na sari balita, isyot ang komentaryo ni Pangkar at sari matuan. Liknay Balay! Siyempre, kalopan tabayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kantabay team at technical side. Sa imanangaro lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Kaulop kantabay tumad si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes sa tatang tanagagik petsaan Mebila at bulan na Hunyo taon 2025 at official mutlayo ang gapo at sayan agaw at sayan simba so sa may tatawagan tayo na Brigada Eskwela. At siyempre sa panatangguyor na sa Department of Education at stakeholders nagkalalulad saray Parents Teachers Association at amin niya eskwelaan dintiran bansa kumun mi ulop Department of Education at Science pangiga po
na brigada eskwela. Tantay lata na tatong tanagagi kaukulan linisan irata eskwelan tapigay bulan na. Ya anggapoy ugugaw ya watan iran unluloob tan man gagalaw at timuto bularay dika. Ya aratan na kaukulan linisan insan sara may classrooms siyempre makapalay dabuk da kapaborito RJ. Panalo ba ni utot? Yun. Ulog. Kanyan. San aguyat. Aguyat. Di ba? Lala sa ramay kiyan. Matanaman niya eskwilaan. Yes. Kanyan nakaukulan itarya itan sa eskwilaan at sa iga po na klase. Next week laman. Next Monday at ungga pula so sa may klase na sa Gugaw. Gauntan ka paborito RJ? 16. Next Monday. Jad private school sa Kwantabalat pero jad sara may arom ya private schools at ay June 30. So iga po na sa klase da. Insan siyempre June 30 at mansamba matla. Irara may unirong yung opisyal. Kaya rin na sa may agawan midterm election. Oy, excited lara may balo. Ha? Siyempre. Excited lara? Siyempre, balo. Ramay incumbent, yan nalo. Siyempre, yan labat, formality. Pero ramay balo, siyempre. Excited lara, yun nilong. Yes. So, you have another 3 years to shine. Ang kanya gawa yung ang gaya na yarian nyo. Ay, man trabaho dito na tatin tanagagig tapos agmat na pirdi mainterya kumpiyansa. Nasaray totoo umbalay edsi kayo. At tam ka paborito RJ, amay lutaw-lutaw iran Shabu. Ditan Western Pangasinan. At wala ni manay karuman turaraman. Dakal. Agay karakter. Kali wala ba ito dyan Pangasinan? Gadlo. Parte na Ilocos. Ilocos, di tanad parte Zambales. Pero nung mo may area, may diet, singasaksak side. Saksak side. So, nampulag na sa may Shabu, gayle karakalman. At sa tapat natin kapaborito RJ, wala ta kasi so may dayumot yan na awat. Pagamur at sa rekabyangan na sumisigay. Yes. Dapat lang, di ba? Anukdok at sararatan insanda insurrender. At actually wala mat. Congratulations aliwan ko may pisasalamat ng kukumon may may kindamat may pangi surrender da na atay droga pero sa alagaron ko may kinmata recognition gawaray resolution, di ba? Si katutan so pitalaran. Jad maribeles bataan, naraman may sumisigay kaladtan da parte na Zambales. Antam no anti-interdad si Kara. Anto? Bulas. Pigaran sa kumot na bulas. Very good. Simpagamur da sara may sumisigay. Very good. Kasi dapat lang para maengganyo sila. Montano, oy, pigarin nala yung sako. Indanta kayo na per sacks. Indanta kayo mulang balag mo, diya kantidad. Paano sigawan na saray sumisigay nung makanang ng irauman, ay jackpot. Anda paninteresan. Yes. Dahil according to PDEA Chief Isagani Neres, may palapag tumot niya, siyempre pasasalamat ang turata niya sumisigay. At wala mo't may bilin to yung gatsupaman niya makarecover sakbit man o dyan tao na makadukdok na sa untan iran legal ya droga isurrender yung tampol. Tanuminante niyutan isan nalad si kayo kayo ligtas da sa kaso ya violation na Republic Act 9165. Tawalag posisyon nyo. Diba? Agyon surrender. O di nakasuan kayo. So napagkwanto no akanang nang kayuntan na siyang ginawa rin sumisigay isurrender yung tampol. Kanyan saludo tayo kapaborito RJ. Kaya tama ka. Dapat bigyan ng ano din. At saray sumisigay tayo taagdanan intirisan. Oo, kaya dapat lang nabigyan ng gantimpala. Kasi no nan intirisan dapat kapaborito RJ. Imagine mo may pigaran nin bilay. So natural lapud satan so Shabu. Saka yung isang sachet, milyon na yun eh. Ay, isang sachet, yung isang pack. Isang pack, milyon na yun ang market value nun.
Kaya, Mm. nako, saludo tayo sa mga Yes. sumisigay. Kaya sana mabigyan sila ng recognition, Recognition. reward, or award. Dengal ko Mm. lang ti ka paborito RJ, mukhang mabibigyan sila ng dapat award. lang, Ha? dapat lang. At pag nabigyan sila, ibandutidya. Tapi adyo doon tan, magmaliw mat encouragement, di ba? Yes. Sara may sumisigay, aliwalabat ya sira. So, may nayarin pakalwan danog yung makarecover ira. Oo. Na untan iran droga, tampol daya, i-surrender. Yes. Actually, ginawa da inventory sa tan sa may agaw na Biyernes. Labi ni. Mga Labi, alas 9 dita na da sa Sual Pangasinan kasi watan sa opisina na Coast Guard. Hindi balita ini matunan na sa Pidoya Regional Office Chief na sa Coast Guard Commander. Yes. Watan mo si Mayor Dong actually banteng ko may interview si Kato at oras na mga alas 10 la siguro. At ginawa sa inventory, agdamot labi na yan ba yan, gano'n man niya labi, at ginawa na inventory at sara may kumpiska, iran narel, recover, iran droga na sara may sumisigay. Hopefully, kapaborito RJ, Nako. araratan niya droga, at agla unkamayat ni, da saray kalanguran, at antam na tang kapaborito 900 RJ. kilos nogak nalilingo. 900 kilos. Balbalot According niya. to report, aliwan sa amin naladya aman la amin. Recover daman lapod ta na Ilocos region, di ba? Ajad Ilocos region. Ilocos region ko mo, di ba? Malapod ang Ilocos Sur, Pangasinan, Ilocos di ba? Norte, Ilocos Sur, Biga, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Basera La Union, Pangasinan. Walay dayat. No, siguro impulag dani parparparja. Basta within the Lingayen Gulf. Yes, Lingayen Gulf. So almost 6 billion tan sa presyo tutan. Nung mutan ha. Kaya yung mga mangingisda natin dapat lang na bigyang parangal. Yes. 'Di ba sa kanilang pagka-recover at pag hindi na sila nagatubili na hindi surrender. Tinawag kagad sa barangay officials din i-coordinate sa kapulisan yung pagka-recover ng shabu. Shabu kamo dahil talagang yun na yun. Confirm shabu na eh. Confirm. So, mabuhay po kayo sa ating mga mangingisda, ha? Sana'y pagpalain pa kayo sa inyong hanap buhay at makahuli pa kayo ng mas marami pang mga isda. At speaking of Lingayen kapaborito RJ, wala mo't sa reaction ditan ng Mayor Paul Batawil. Basang ko laba maimbaga to. On the shabu recovered at Bolinao shores, let this be investigated thoroughly. Tama naman. Mga dapat malaman, una, saan nagmula? Yun. Saan nagmula? Pangalawa, ano ang kinalaman ng bansang pinagmulan? Okay. Pangatlo, sino ang nag-coordinate? Pang-apat, saan sinakay at ilan ang sinakay? Panglima, anong sasakyang pandagat? Saan at kailan sumadsad at saan nag-transload? Pang-anim, sino ang mga sumalo o dapat nasasalo? Yun, siguro dapat nasasalo dahil diba? Kung nasalo hindi ano 'yan, hindi naglutang-lutang Of yan. course. Pang-pito, ilan na ang pumasok, ilan kayang binagsak sa dagat at sino ang mga nakasalo na? O baka exist lang 'yun. May nasalo na. At ito ang kanyang recommendation. Give rewards and commendation sa mga nagsauli. Yun. Yung sigaw din nila eh. Sana ano yan, right after nung pagka-surrender, meron ng announcement o kaya pasabi na itong mga ito, di ba? Ay, nako. Actually, may lumabas na rin na statement mula sa Governor's Office kapaborito. Pero dinayaw. Dinayaw. So, I think we still have to wait for the actions coming from the Sangguniang Palalawigan. Siguro, very soon, which will come very soon, giving commendations and probably reward sa mga mangingisda po natin. Kasi magmaliw tanakin may di ba? Na-encourage mo tiraya may palak na bunday matadaan may manunang tipay sakop yan. Yes. Di ba? Di ba? Di ba? Yung gano'n na ay pagka nakakita sila jackpot,
Parang gano'n. Yeah, ang napakaganda ka paborito RJ, Dahil may reward. aware na yung ating mangingisda na yung mga lumulutang-lutang na mga bagay na yan, alam na nila kung ano yun. And that's one good point kasi pag aware ang lahat ka paborito RJ, alam din nila kung yung epekto nito sa ating sosyedad, eh marami ang lalaban kontra sa droga. Pero tignan mo, yung alam mo kung niisip ko dyan. So, sa nangyari na ganyan, ganun pa rin. Kalaknab, di ba? So, itatayak na illegal ya droga. Paano ito? Yes. Nag-anaral man. That's on the negative side, Kapabrito Yes, RJ. ganun Na ang ibig sabihin po niyan, tama yung sabi mo, paano ito yung nagdanarol? Oh, di ba? Paano ito yung Biruin mo yun. asalur, nasama yung napagyaman na lor. Oo, yagi. Di ba? Untayak tan natin ng Pilipinas. On. So imaginein po ninyo yung ilang buhay ang masisira Tsaka dahil dyan. parang kailangan talaga yung masusing investigasyon sa kung sino yung analor at manalor. Kasi nga kung minsan, alam mo sa mga kaso, di ba? Pag walang ebidensya, di ba? Walang kaso. Eh bakit? Paano mo naman huhulihin yung mga hindi naman gumagamit? Di ba? Yung mga protector lang, wala kang direktang ebidensya sa kanila. Not unless na yung nahuli mo, ituturo siya, di ba? Oo. Pero yung sa kanila mo mahuhuli yung droga, Oo, itaas mo ng konti yung microphone mo. diba? Kasi hindi sila yung yung talagang nandyan na mayroon silang mga tauhan, di ba? Nako, kaya kung minsan kawawa yung mga, alam mo na, yung mga palakarin, yung mga... Ang maganda na lang na isipin natin siguro Kapabrito RJ, sana magkaroon ng sincero. Yung totoo. Yun nga, kaya nga nababalik ako dun sa... Yung totoong investigation, yung totoong paghuli sa mga Yes, malalaking sa isda programa ni, na tinatawag natin. BDD, di ba? Oo. Former President Duterte. Pag mabalikan mo yun. Actually, this is a big challenge talaga sa ating mga otoridad Kapabrito RJ. Although merong malatyagangan, di ba? Si Presidente BBM dakinan Nicolas Torre, General Nicolas Torre, Chief PNP, paigtingin yung kampanya laban sa illegal ya droga. Pati mga maliliit, mga nasa kalye-kalye lang na nagbebenta, hulihin ninyo lahat. By the way, may paglilinaw si bagong PNP chief kasi nitong mga nakaraan, naging controversial yung mga binabahagi niya sa media na paramihan. Marami pong nag-react doon sa word niya na sinabi niyang paramihan. Because medyo delikado yung word na yon. Ngayon, nililinaw ngayon ng Philippine National Police na dapat yung pag-aresto ng mga officers may legal basis. May legal basis. Hindi yung huli ng huli. Makarami ka lang. Oo. Kasi kung matatandaan ninyo, meron ding statement ang ating bagong PNP chief na sinasabi niya na yung mga arrest records, ito yung magiging konsiderasyon nila in deciding whether or not to promote a certain official ng PNP. So again, controversial na naman ito na statement kapag kahit kung sino, huliin na lang. Pero yun ang tendency nun Yung statement na niya na ganyan, hindi naman yun nakapokus sa droga, kundi paramihan ng huli laban sa mga kriminal. Hindi lang sa droga, baka ang alam ninyo paramihan ng huli sa droga. Hindi lahat ng mga kriminal. Pag marami kang mahuli, magka-count yun. Di ba? Halimbawa, hold-upper, mga ganun. Kasi in the past, meron tayong mga experiences na ganyan at meron nga yung mga ibang pulis na nakasuhan at nakulong na rin, na-convict na rin Kapabrito RJ. Kasi meron yung instance na dahil sa ganyang policy, gumagawa na lang ng kwento. Nag-create ng kwento. Yung ibang mga kapulisan po natin, lalong-lalo na yung mga scrupulous din. Mga scrupulous na Perolos Bueno sa ating kapulisan na nakasuot ng uniforme. Yes, maraming nagsamantala actually doon sa kampanya laban sa illegal na droga na yan. Tignan mo yung mga huli ng huli. Kahit na wala namang gaanong ebidensya. Saka yung mga nakuha pa nating report na hinuli,
Pero naging tawas, dapot no. Parang ganon. Mga ganon Napalitan ba? na. Yes. So, para Yung lang sinunog din- is not actually a Nako. high-grade shabu, kundi it's a low-grade class of tawas. Di ba may mga may mga controversial na mga ano nang kinahinatnan kaya ng mga investigasyon na yun? Kaya kailangan talaga tama ka, dapat sincero. Oo. Di ba? Lahat naman ng pinapatupad ng mga nakaupo. Maging mga opisyal natin, dapat sincero sila sa kanilang mga sinasabi. Yes. Di ba? Oo. Kaya lang di mo rin maiwasan Paborito Joseph na kahit saang organisasyon mayroon at mayroong anay diyan na siyang sisira, di ba? Yung hindi susunod para sa mga kautusan na yan, kundi ang iniisip, di ba? Yung Meron. paano makabuka. Yes, paano, meron at meron may yan. mga ganon. Pero ang sabi ni General Torre, ito Lilinisin daw niya yan he made a firm pronouncement against questionable police practices, Yun. stressing a zero tolerance policy on misconduct. So ang sinasabi niya ngayon, walang quotas on arrest, and planting of evidence is a grave offense. Yun pa yung Yan. napakahirap. Yun. Paborito Joseph. Marami yung mga nakakasuhan na wala naman talagang kasalanan. Oo, Di ba? oo. Yun ang mahirap. Mayroon nga akong nabasang artikulo, Paborito Ajay. After 5 years suffering inside the prison, Oo. napawalang sala siya tignan mo dahil yan. wala siyang paano hindi yun? siya ang Hindi yung naman siya. perpetrator. Paano yun? Paano yung Yun nasayang nga na buhay? Yes. Di ba? May 5 babalik years. pa ba yun? Imagine mo yan, Tapos Paborito parang Ajay. wala lang? Ano kaya kung yung mga nakulong na walang kasalanan meron din silang makukuha? Para hindi basta-basta yung para bang hindi na Reward in return. hindi na kailangan na magsampa pa ng kundi To yung console nagsampa yun ang magbabayad din, di ba? Di ba may yan pag sinampang ka ng Pwede kaso? siyang mag-countercharge. Di ba? Pwede siyang mag-countercharge. Ay nako. For Para wala na planting yung evidence against him. Di ba ang For pagka falsely accusing yes, him. ano ba yung pagka nakasuhan ka, di ba? Tapos meron ka pang side doon sa pagprepreso, meron pang yung babayaran ka, di ba? Yes. Damage yun? Damage perwisyo. Damage perwisyo. Dapat ganun din. Yung nagsampa, siya yung magdadamage perwisyo kahit hindi na mag-countercharge. Sana ganun. Para wala nang Pwede. palpalaran, di ba? Oo. Alam mo yung, di ba, ay nako, not to mention yung mga napawalang sala, nakawawa naman na nakulong. Nako. Basta ito pang pakakatandaan ng ating kapulisan. Ang sinabi ng ating bagong PNP chief, planting of evidence is a grave offense. At kapag ginawa ninyo yan, i-dismiss ko sila sa service. Ipapakulong ko sila for incriminatory machinations. Kasi dapat lang nasabayin niya yan with that order niya na parang paramihan, di ba? Baka mamaya at tatas ang ranko mo, baka hindi malayo. Of na may course. magagawa ng ganyan. Pero at least meron na siya agad na kontrabaral tayo kwanda. Gawin nyo si Kimot Balot. So, di ba? Sa mananagot. Mananagot. Yes. Dapat malinis. Para balance. Isa pa na magandang sinabi ng ating bagong PNP chief ngayon. Nililinaw niya ngayon dapat buhay ang taong huhulihin. Walang patay. We don't condone wanton killings or wanton murders. Arrest must be carried out with utmost regard for human life unless police lives are clearly endangered. Parehas din. Parehas din doon. Di ba? Sabi naman ni Presidente Duterte, siyempre unahan nyo. Yun Pag, na nga. siyempre, nasa bingit na kayo ng kamatayan, ano pang gagawin nyo? Yan ang usually defense ng iba. Pero Los Buenos yung may threat sa buhay ko so I have to defend myself. Kaya kahit na walang hindi threat, lumaban. kahit na hindi lumaban, yun na yung defense nila. Kasi yun And ang order. nobody can dispute that kasi patay na yung witness. Yun, tama. Ay ang witness naman yung kapwa niya police. Diba? Yun din ang isang mahirap na bagay. Paano kaya papatutad ito ni Juan? Ni PNP Chief na General talagang Torre. nasa danger na yung bilay ng pulis kaya inunahan na. Ito pa. If you cannot respond within 5 minutes, expect drills and retraining.
sasakit ang katawan ninyo. Hindi ba yung sa Dagupan, yan sinabi. Ano na yan? Di ba ano na yun? Nagbigay na siya ng order na within ilan? 5 minutes. 5 minutes. O, kailangan nandun ka na sa Akala ko lugar. nga, sasabihin niya 3 minutes talaga, i-insist niya yung 3 minutes kasi prior to this, meron siyang isang statement na 3 minutes. Pinalumbasan to ni may 5 minutes sa imbaga ng Presidente BBM, kapaborito 3 minutes. 3 minutes na, tanpi mawilad 5 minutes. Isa pa, lastly, ang pinakaayaw kong mangyari, yung police na lousy at snappy, same salary. Commanders must ensure that their subordinates perform according to our standards. Mitan. So, dapat. Daling maghutos eh. Pero yung paggawa at pagmonitor, yun ang mahirap dyan kasi malakas ako kay Chief. Malakas ako dito, di ba? Sige lang, pakita nyo lang. At kung minsan sa una lang. Pero pagka tumagal na, pero alam mo yung sistemang yan, kapaborito RJ, parang sa ngipin yan. Yan yung tinatawag na tooth decay. Sumisira, bukbok. Kailangan alisin mo yung bukbok. Huwag mo nang gamutin ng gamutin. Kumbaga sa bahay, yan ang anay na sumisira. Ay, socialist. Pero bigyan din natin ng pagkakataon na ma-prove, di ba? As a leader, as a head ng Philippine National Police. Kung talagang, di ba, madidisiplina niya yung mga bulok. Yung palakasan na yan, makikita mo yan sa bawat sulok ng isang organisasyon, kapaborito. Yun yung sap ba yun? Alam mo yun, it is not what you know, but it is whom you know. Ay, siyempre, bata kaya kinagpan. Di ba? Parehas kami bituka. Idepensa to. Pero, kaya, yung sistema natin, imbes di umunlad, mapaayos, maging magandang takbo, but because of that policy, na it is not what you know, but whom you know, hanggang hindi siya qualified sa position na yon. Until now, of course. Until now. Truth pa rin yan. Yan pa rin ang, sa real talk, yan pa rin ang nangyayari. So, yan, mas marakop may maboka ka. Di ba? Kapal mooks, parang gano'n. Dakulya kabat mo. Parang yung sip-sip, gano'n. Yung sip-sip, ay nako. Ay nako. Sige, magpapatuloy pa ang liknay balay. Kaya rin inasarin pakabat ng paimano malalapanid sa rin marangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor-elect Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Gusto mo ba ng bagong bangka? Padalangin yung kwento at sumali sa pabangka ni El Capitan. Baka ikaw na ang susunod na maswerteng mapipili. I-check ang official Bostik Facebook page para sa iba pang detalye. El Capitan Marine Box, gawaan ng Bostik. Promo runs from April 11 to June 23, 2025. DTI Fair Trade Permit number FTEB 220501 series of 2025. Bostik El Capitan Marine Epoxy. Palaban sa dagat.
Palaban sa tibay, palaban sa buhay. Dagupan, miss nyo na ba ang Abas Tita Puwak? Good news! Magbubukas muli ito sa June under a new management with a fresh vibe. Same cozy spot, same delicious milk tea, snacks, at rice meal. Better than ever. Tara na sa opening ng Abas Tita Puwak. Matatagpuan sa second floor ng Metro Bank at malapit mismo sa Lyceum University. Check their official Facebook page, Abas Tita Puwak, with cellphone number 0917-128-9778. Avail of our opening promo. Buy one, take one for the first 50 cups. Come one, come all at Abas Tita Puwak. See ya! Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. This is DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Alcala, Paborito! Bautista, Paborito. Benalona, Paborito! Lawak, Paborito! Pusorobio, Paborito, Santo Tomas, Paborito. Sison, Paborito! Ordaneta, Paborito, Tanchadilyasis, Paborito! Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito! ikaw ang pinag-uusapan. Paborito! Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito! DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito! Paborito! Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Alas 8:05 oras na natin sa Lignay Valley. Call up kantabi ni siyempre Sari Magtariuran kapaborito. Amin kayo, RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtaril kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ay binabati nga pala natin ng 75th birthday. Happy 75th birthday ngayong araw na to si Madam Laurita Basa Sandoval, ang Pangulo ng mga elders dyan po sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan. Happy birthday! Ayan. Oh. Happy birthday po sa inyo, Mami. Mhm. Ayan. At siyempre sa lahat ng mga nagbe-birthday, good morning. Happy birthday din po sa inyo, ha?
At naway maging maayos ang selebrasyon po natin. At antay mo lang makulimlim ang panahon ngayon. Kalabyan, ang kailan may terter na oran ka paborito, RJ? Ay, agi. Gamanutan. Dalap lang, tampol. Actually, wala rin lugar ya underwater. Irami arum. Pero, siyempre, life must go on. Kung mo lang tika paborito, RJ. So, kahit baha, sige lagtan. Yan sa Metro Manila, nakita ko yung sa balita, nako. Ay, grabe. Lalong-lalo na sa Bulacan. Kapaborito, RJ. Nakita mo yung baha sa kanilang lugar. Hanggang pusod. So, imagine niyo ha, ma-plus laba. So, may dumas to terter na oran natin. May terter na oran natin, talagang magitar na dalap. Buhos. Talagang, kumbaga, talagang daiset. May inkalbo, yasi nga kin. Sakitimban inkalbo. May ira man natin. Si katulatan may epekto na climate change kapaborito, RJ. Kanya nog tayo manan alwar at sayay gagawin tayo. Palala. Talaga nuntan. So, magpagmaliwan tayo at ating tanagagig. Nadyan panakar na panahon. It is very frightening. Ya, kwanta kapaborito, RJ, untan so sara may nalik na tayo ra. Kalamidad. Alam mo, iniisip ko pag climate change, pag ngit-ngit ng panahon, kalikasan, wala nang mayaman, mahirap dyan. Damay-damay na yan. Totoo yan. Totoo yan. Walang matibay na bahay. Walang matibay na bahay dyan. Walang marupok na bahay. Nako. Iyan po yun ang pagkayong nature ang nagalit. Ngit-ngit ng kalikasan. Walang matibay na bahay, walang marupok na bahay. Nako. Lahat yan damay. Kaya isip-isip. Kayong mga kurot. Kurot. Manok. Hindi, kurakot. Kurot ng kurot. Sinortcut mo la. Yung mga kurakot. Isip-isip din kayo. Oo. Dahil hindi kayo may excuse dyan. Yes, hindi kayo maliligtas dyan. Hello, good morning. Paano pa sila pang mauna dyan? Aliwan sa pang-gagaam, hello, good morning kay Sir Bernard Masaoy. Sabi niya masantos tan maabig kabasan na Lunes at sa kayo Sir Jobac, Sir RJ Kwanto. Likewise po sa inyo, Sir Bernard. Kay Madam Emma Lipio, good morning po kapaborito kapogi Sir Joseph, Sir RJ. Shout out po sa lahat ng listeners ng Barangay Basing. Thank you po. Yan. Sa Barangay Basing. Sa ikuha ng classmate ko ni Enjoy Life, classmate ko to. Yes. Yes. Pag sarili mo iniisip mo, talagang pero pagka may apo ka may anak ka yun lang. Siyempre, lalo na bata pa maaawa ka sa kanila. Yes. Maaawa ka sa kanila. Siguro sa edad natin, classmate, di ba? Sa edad natin, at least naranasan natin yung naranasan natin yung medyo normal pa rin pamumuhay nung kabataan natin. Yun yung masamsamit. Bali-bali, ayos na ayos. Paborito. Ang gano pataktaklay agaw, wag tantinin man ba basketball. We do not mind the heat of the sun because we can may aliwan ang sakit at bao. Simple lang ang kaligayahan natin noon. Mambantulin ka, okay lang. Oo. Diba? Bantulin na may daan niya gumay tricycle. Okay. Di ba? Man may si taong misa may tago-taguan timpong. Timpong kayo kumbiba. Okay. Yan man asol ka na danom ng saman. Sasabayan mo ng paglalaro. Anong paglalaro? Antam jad singa jad party na bulusan jayad Dagupan City. Nang saman say anapan na tutuo ditan panaggaway aparador. Aparador. Furniture mo ta. Furniture. Natan, di ba wala may parte na aparador ya butawan de malimpek. No. Ata di man da karga espiho. Espiho. Natan design amay to man di ba? Amedjad sakay malapar, pandukoy. Amedjad basil malimpek. Okay. Natan amay bilog ya nakarda saman. Ya kinatlida kato may pantutuupan. Gawon min dalig. Okay. Insamin natan igaway bali-bali mo sa pandaw niya. May sing ando kuya kawayan ando kuya sakbatan. Ay sami kargay
may pananginay lima mat. Singa na imagine ko. Natanuman asol kamila. Wala may isagur mula may kinatimba. Isa mula natan agtuon dyan takub mo. Isa mula itulin. Diba? So, you are working and at the same time you're playing. Taka na exercise ka pa. Diba? Malingat-lingat ka. Diba? Ando ko'y subilay. Wala raman niya those were the days. Yes, nanugawan tayo ng saman niya. Aglan nantanatan na sa regugaw. Nga pula. Kanya no makajad Facebook, wala ra may throwback, pati may tugtog. Pati sara may man lambitin na bulong na nyog. Ay bali-bali ka babantay ko. Singa may nare-refresh ka mo tayo. May throwback ko. Inanakal si stress mo mo. Eh kanya nan karuman, wala rin anong nangkuran ugogaw di madkaabay. Chinese garter ira. Uy, kako. Laro ko rin yan no. Lala no ura na may man tibul-tiblong irad uma. Ay, bali-bali man, di ba? Ay, nako. Hindi na yan may babalik. Maong nawalay time capsule ya pabalik, wala na eh. Wala ni may mantambling-tambling ka. O may walad arapan mo may may tayaya kaklasim. Yan di man ka unlugtot. Mantambling ka si kato nabanag kain dua. Dagian ni depakan taman may mandagian ka depakan. Depakan. Tulakan. Aratan so larong Pinoy. Say Manalon usually may andukay susalito. Di ba? Pero ngayon ala na yun. Gapula. Agdalan tararatan niya galaw-galaw. Ang siguro ang naiwan lang yung siyempre yung larong Chinese garter. Yung basketball yun lang. Basketball yun lang. Hindi na alis. Maong lang antadaniman kit-kit. Pero yung larong Pinoy yan kit-kit. Wala na. Diba? Nako, so climate change. Wala na. Yes. Tignan mo mangkilalbong uran desa labat delapla. Totoo yan. Ay nako. Kaya nako, kung hindi kikilos ang ating mga leaders, wala na. Pero hindi kayo hindi kayo may chapwera diyan. Lalahanin nyo may mga anak kayo na kailangan nilang, di ba? Lumaki katulad nyo. Nanunutan niyo may agawa. Konsensya alaya kapag of course. Talaga unya lain ang mapabot. Somewhere in Netherlands ang uma nagawa kapaborito RJ. Amay antayo may iceberg. Atunaw napagat sa Kaya Village. At agawad wash out may sa Kaya Village. Sa maong laba anong nang nasara may scientist. Ara may expert wali crack yan anong nang da. So ka pa preparanda. So nailikas yung mga tao bago dumating yung pagbuhos ng iceberg na yan sa isang community. Simple lang. Kumuha ka ng yelo, tunawin mo, di ba? Tubig, di ba? Parang ganun yun. Ganun yun. Kasi sa init ng araw, unti-unting natutunaw yung mga icebergs. Kaya nga, di ba, yun yung prediction na kinikwenta na nila yung pagtaas ng tubig. Kaya nga may mga lulubog dahil sa pagtunaw nga ng mga icebergs na yan. Na mas aapaw yung dagat, parang ganun. Kasi, di ba, tignan mo na yung globo, di ba? Napapalibutan tayo ng tubig, earth, di ba? Alam mo sa totoo lang kapaborito RJ. Yes. Malaki pa yung bahagi ng tubig sa lupa. Sa totoo lang kahit isang minuto o ilang oras lang na-expose ka sa araw, pag uwi mo ng bahay, markado na yung t-shirt mo. Ay, di ba? Kalmo ang puti may sa liban. Siya ka ng boxer na balat. Of course. Kaya napakahirap po. Speaking of that, naalala ko tuloy kapaborito RJ. Ang utos ni PNP chief ngayon, dapat yung mga pulis mas maitim pa raw sila kaysa sa kanya. Okay. Paano to man PNP chief tanong sipor kalan andog ko to Nilanti. Mas deket ka pa. Alam mo yung minsan, yung may naging chief of police sa amin, hindi ko nababanggit Anta binalaw to may traffic hindi pa uso ang puso noon di ba? Yung matapat na kanyang traffic, anong tawag mo? Traffic patrol. Basta nasa traffic siya. Yun na yung kanyang Sige. Alam mo yung kulay blue na nila uniforme. Tapim mo raw la. Tapos nung nag-report sa kanya, okay, mula na sa latante kaus mo, konto. Sikwang ko mo, tamigog mo, sir.
yun ang tanda ng kanyang, di ba? Pagiging masipag. Masipag. Kasi dahil sa constantly na expose sa araw, siyempre yung damit, kuminsan nag-fade. Realize sumunta mo, hindi bali, indang kulay balo kunto. Aman, singa sa ito ibabagamay, ang dekat. Dapat ang dekat era. Yes, ang dekat era. Tapi ano na, kaya parang ibig sabihin, pataktak kayo agaw dahil gumagalaw kayo. Ganon, nagtatrabaho kayo. Yun lang namang ibig sabihin noon. Pero not necessarily siguro kapaborito. Saka hindi basehan yun kung nagpaagaw ako, piano sabihin Totoo. Nako, accomplishment na lang. Oo. Amale mo, parang turista, nagbilad sa araw. Di ba yung mga puti, gustong-gusto nila magbilad sa araw? Nakahiga pala sa along the shoreline ng beach. Pero dumaraman, nagawira, imbis yung deket ng balangara. Balangala. Duma. Yatwa. Nagaro yung deket, ng balanga. Yan. Ito, mga kapaborito, nasa 42% ng pamilyang Pinoy ang nagsabi na sila ay hindi mahirap. Oy? 42% hindi sila mahirap. Pero lamang pa rin yung mahirap. 42 di 50 pero 42 50 ballot. 50% yung mga pamilyang Pinoy ang naniniwalang sila ay mahirap. Dahil gustong-gusto nila na mahirap kayo. Di ba? Ba't kaya inunan nila yung 42 kaysa yung 50? Parang kwan ito parang may ibig sabihin to parang propaganda to Di ba? Para walang masira dapat inuna yung 50. Di ba? Pero pagka napakinggan mo agad maungkad mathematics, siyempre mas dakal common tampol gano'n mo labit lang, di ba? Yes, so mahirap kasi 42 dapat sana mas. Pero kung mathematicians ka, alam, aliwa ko mas marami yung mahirap, diba? Nagsasabing sila ay mahirap. Diba? Lalo na ngayon, diba? Nangangalag mo lang na sila gastusan, nga pula. Yes, halong nimihirap yung mga mahihirap. Pero si Donald Trump tansikyan, Elon Musk, mangkukulkul ira natin. Lamat. Sa kwanto ng Elon Musk natin. Si Elon Musk, si katutan, may matinikad computer di advance ato lang. Sa kwanto, agkaanalon, andid siya, kwantaw. Kasi nga wala ibabagato lang mo, hokus-pokus. Yes. Sa ibabagato, impeach them. Papa-impeach to again. Donald Trump. Dati amigo to. Baka hindi baka ang ano ko lang baka hindi natupad ang kasunduan. Nayari. Kasi diyan naman nagkakatalo, di ba? Halimbawa, tayong dalawa, tapos usapan tayo, hindi nasunod. Bagagkat si kayo, niya. Ang tigaw mo yun. Di ba? Di sabihin mo yung totoo. Ay, ano ba yan? Ano kaya yan? Ay, nako Ay, socialist. Pero yung Cambodia, may labanan na naman mayroon sa Thailand, di ba? Cambodia? Kasi di ba yung border nila isa pala yung dinadaanan, may parang yung tawag mo diyan. Hindi pala Colombia ba yun? Colombia. Kanya mga drug war yan. Ay nako. Tapos si yung natin, anong pangalan na yun, yung sa China, yung ambassador dito. Na makikipag-usap daw, kailangan pag-usapan yung sigalot dyan sa West Philippine Sea. Ilang beses na yan? Ilang beses na sabi ko nung narinig ko yung balita ni Amor kanina, sila yung nambubuli di ba? Yes. Kaya patunayan nila sila na mismo, wag na nilang pakiusapan yung Pilipinas na may papawilan sumaong may relasyon, sila yung nambubuli, di sila umpisan nila, di ba? Pero may magandang statement diyan si Mr. Secretary Gibo. Patunayan nila, sabi. Mayroong statement diyan. Yes. Maganda yung statement ni Secretary Gibo. Defense Secretary natin. Defense Secretary. I-forward ko lang kay Juan. About that? Na sinasabi ng China na kailangan paigtingin pa yung, di ba? Kasi sila nambubuli. Yes. Sila yung, sabi na nating nananakop. Sila yung sumusuway doon sa
'Di ba? Dapat lang nilang hangganan. Yes. 'Di ba? Pinapasukan tayo. Engineer Richard, pinorward ko na Bakit? yung video. Tayo ba ang nag-uumpisa? Oo. Ano ba 'yan? Ay may maganda kasi may isang kunwari journalist pero naka-uniforme naman ng military sa China. Tinanong niya si Secretary Gibo tungkol diyan sa problema natin sa West Philippine Sea. Ay napakaganda ng sagot ni Secretary Gibo Teodoro. At maya-maya paghanda na yung ating tech, paparinig natin yung kanyang statement. Kasi magandang balikan po natin yon. Kasi alam mo, kaya nga natatalakay yung Bagasubago, kaya nga natatalakay natin ang ngayon at kailangan din pagtuunan ng pansin at huwag padalos-dalos sa mga desisyon. Dahil, di ba, pagka yan pumutok, pagka yan di naayos, pagka yan talagang tinuluyan tayo ng China, sige nga, close your eyes and imagine, di ba, yung magiging kahinatnan natin ng mga inusinting tao. Kumbaga sa atin diba? Isang pindot lang. Ayoko nang ganun. Pero alam mo, pag inatake tayo ng isang ibang bansa, marami palang tutulong sa atin. Tama ka dyan. Maraming tutulong. Oo, one is America, of course. Yes, oo. Canada, yes, oo. India, malalaking pwersa rin to. At sa mga ibang Asian neighbors natin, Malaysia, Indonesia, ito yung mga Taiwan, ito yung mga tutulong sa atin pala. Talagang lalakas ang pwersa natin. Pero ang question dyan, yung mga buhay na masasakripisyo, yung magiging collateral damage. Yung mga nananahimik na namumuhay na pwedeng tamaan ng bala. Yung mga walang kamuwang-muwang. Parang yun ang ibig kong sabihin. Kaya walang mananalo dyan. Di ba? Ay nako. Totoo ka diyan. Oo. Tignan mo na lang yung sa yung labanan ng Ukraine at ng Russia. Tignan mo yung mga binobomba, 'di ba? Na mga hospital, mga bata, mga civilians. Tubakyar. Yung diyan, yung mga sasakripisyo. Wag na. Sana wag. Engineer, okay na si Secretary Gibo. Okay na siya. Okay na. Okay, play natin. Pakinggan po natin si Secretary Gibo. Recently, the U.S. Secretary of State Marco Rubio said that the Russian-Ukraine war is a proxy war between nuclear powers and needs to be ended. And meanwhile, the United States is selling more arms to this region and setting up more military bases in the Philippines. So, if the proxy war in Europe needs to be ended, are you concerned that a proxy war in Asia might be launched? Thank you. Now, to our Chinese interlocutors, I shall address you collectively. And thank you for the propaganda spills disguised as questions. Unfortunately, in my personal opinion, the fact that the question was asked in the way it does, it engenders a deficit of trust in China's words vis-a-vis its actions. I just look back to 1995 on a place called Mischief Reef. There were a few bamboo structures erected there, and China said that these were temporary havens for fisherfolk. Now you have an artificial military island, heavily militarized. China says that it has peaceful intentions. Why does it continue to deny the Philippines its rightful provenance under international law and UNCLOS? And as proof of this, we do not stand alone. None have agreed with China, and none has condemned the Philippines for standing up against China in the face of a threat to its territorial integrity and sovereignty. And thus, for dialogue to be effective, it must be coupled with trust.
And China has a lot of trust building to do to be an effective negotiating partner in dispute settlement. We have to call a spade a spade. And that's what we see, and that is the biggest stumbling block to dispute resolution or dialogue with China. Si Katutan, sa imbaga. Wala ang ibasian to. Kasi nga may nanti ibabaga da, leon si Katigagon da balat. Di ba? Yes. Singa sa tayo imbaga to, may kargara laba yan ay rin zero man, nasaray sumisigin, tinansumpalan to eh. Sa kayo, artificial military kila. Ganyan, nanto may ibabaga da, taliwas doon sa kanilang aksyon. Yun yung kanyang siya sabi. Kaya kailangan talaga dyan, may trust, may tiwala, at patunay. Tulan siya sabi ko nga kanina, mag-umpisa sa kanila. Dahil hindi naman tayo naman si abubun tayo di ba? Basta pangkamungan di ba? Tayo kasi, we are peace-loving people. Yes, pero sa kanila, sinasabi nila, ganito lang to. Tapos, sa aksyon nila, mas pala, malala pala. Paano yun? So, taliwas. Kaya yung trust, yung talagang, sincero, yun ang term ngayon Yung sincere sila. Sincerity. Sincere sila dun sa kanilang sinasabi. At sa kanilang gustong mangyari, di ba? Tama yan. Ito yung kanilang sinasabi. Ito naman yung kanilang ginagawa. Sige. Nakitang-kita naman natin, di ba? So, tama ka naman. And yung mga actions na yan, sabi nga nila, those actions speak louder than their words. Oo nga taliwas dun sa sinuturan nila Di ba? Ay, nako. Okay. So, magpapatuloy po, Lignay Bale, kaya rin inasaren pakabatan pa imano manalapunit sa rin manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, Grabe, gimaggana ka, Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo.
Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palitan na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa May Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Loboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwad, Paborito. Aya, So 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito.
Alas 8:35 na po oras natin sa Liknay Valley. Siyempre, call up kantabi ni Sari Magtarioran kapaborito. Amigo yung RJ Beremenes at your service always. Tansay Magtarilingkor, Magtarion kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Ay, siya nga pala doon sa mga mahilig sa milk tea. Bukas na po yung Abbas Tea Tapuac ha. Nasa second floor po yan ng Metrobank. Malapit po sa LNU o Lyceum Northwestern University. Doon naman sa naghahanap ng matitirhan, gusto nyo ng kondo? Isang kondo unit? Yan. Hanapin po ninyo si Madam Millicent. Millicent Paras. Para po papag-usapan nyo kung paano po kayo makakapag-acquire ng inyong isang condo unit na maganda. Meron din silang studio type at meron din silang tawag dito yung double. Yan. Hanggang June 30, meron po silang promong pinapatupad na 10% discount. Sa halagang 20,000 pesos, pwede na kayong makapagpa-reserve ng inyong gustong unit. Diyan po sa may Fotora. Yan. Sambot nyo. Yes, sambot nyo tanatatang tanagagi ka. Basta hanap nyo si Madam Millicent. Millicent Fermil Paras. Hanap pong ko may numero to dyan. Si Madam Millicent. Dawala insend ko si Sir Joey. May number to. Si Madam Millicent, tawagan po ninyo sa 0908-869-7745. 0908-869-7745. Kaya pwede naman kayong pumunta dito at samahan namin kayo. Ayan, samahan namin kayo ni Kapabrito RJ. Yes, pwede yun. Fotorawan, Fora, Dagupan. Yung mga nakikinig dyan sa may Manawag, Pangasinan, Baritaw, good morning. Yan. Kay Engineer Rodolfo Boydeon, good morning sir. Parang hindi ko nakitang nag-biking sila ngayon. Siguro kasi wala rin panuran-uran to. Kaya hindi siya nag-bike ngayon. Hindi ko rin siya nakita kanina. At wala rin doon yung kay mga kasama niya. Actually, nagbabike ka pa Brito RJ. Yes. So, hello, good morning kay Engineer Rodolfo Dion. At sa lahat po ng ating mga tagapakinig, taga-subaybay, hello and good morning. Happy Monday. Dyan sa Lingayen, nakita ko yung po si Mayor Pula, kahit na patapos na yung kanyang termino, patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga bisita. Kahit Sunday, inakomodate niya yung mga bisita niya galing ng, saan ba? Mactan ba? Anong organisasyon yun? Di ba? Nakita mo rin. Nakita ko rin yun Talagang hanggang sa huling araw, napamamahala niya bilang mayor dyan sa Lingayen. Actually, walang magbabago sa kanyang pagbibigay serbisyo. 3 linggo na maninilbihan para sa bayan ng Lingayen. Siya nga pala, sa ating mga motorista, magkakaroon na naman po ng movement sa presyo ng mga krudo. Baba. Taas. Unfortunately, tataas lahat. Ay, nako. Sa diesel, mukhang 80 centavos hanggang 1 peso per liter ang increase. Sa gasoline, 40 centavos to 60 centavos per liter ang increase. Sa kerosene, 30 centavos hanggang 50 centavos per liter ang increase. So, nako, magpapagasolina na naman tayo today. Tipid-tipid sa lakad. Ay, nako. Wala nang panggasolina. Ay, nako. Tuloy na ba talaga ang eleksyon? Eleksyon na yan Mayor's League. Mayor's League. Kala ko yung sa barangay. Mayor's League. Kailan ba? Upo pa sila. Kailan yung na-interview natin si Mayor Ming na magmi-meeting pa sila. Tapos pag-uusapan at parang ang desisyon will depend on the governor of the province of Pangasinan. And lately, nung na-interview ng ating mga kasama, si Mayor Ricardo Balderas ng Lawak, mukhang interesado rin siya. Although ang sabi niya, wala siyang ambisyon. Yun nga pero kung ibibigay ng Diyos, hindi naman niya tatanggihan. Yun na yun.
So, gusto din niya. Oh, ibig sabihin, isa lang ibig sabihin nun, gusto rin niya. Same with si Manawag Mayor Ming Rosario. Ming Rosario. Kaya magkalapit na bayan po 'yan. Actually yung Lawak formerly baryo 'yan ng Manawag. Pero dahil napakalawak na rin ng Manawag, nag-gain ng Lawak yung kanyang independence, naging bayan na rin siya. That was 1980. Talagang kabisado mo. Kasi yan ang pinakabatang bayan sa Pangasinan na naging bayan. Yes. Na hinugot sa tadyang ng Manawag. So with this latest development, open sa posibilidad. Pero alam mo yan, yung mga ganyang posisyon, siyempre, ang may say dyan, yung nakaupo. Yun. Kung na-gobernador. Yes. Kung sino naman yung kanyang sasamahan dyan, nasa pag-uusap naman yan. Yes. Actually, yun ang nasambit ni Mayor Balderas, ni Mayor Ming. Ricardo. Kasi Mayor Ming, ganun din depende ganun naman din. sa pag-usapan. Pareha sila ng statement. Sabi nga ni Mayor Ricardo Balderas, tignan natin kung ano ang basbas ng mga boss natin. Kanto? At ang gusto na makasama natin na elected mayors, lalong-lalo na at may mga bagong mayors na sa pagkakaalam ko ay 15 sila. So, it's up to him. Bahala na ang Diyos, sabi niya. So, they depend on only one decision. Kung sinong babasbasan. Kung sinong babasbasan. Actually, napakalaking bagay kung sinong babasbasan. Kasi yun ang parang susundan na rin ng ilang mayors. Kung anong sinabi nung nasa taas, susundan na nila yon. Hindi nila pwedeng hindi bigyan ng pansin. Otherwise, hindi sila mapapansin. Yes. Diba? Okay, so abangan natin. Pati na yung barangay election, abangan natin. Dahil ang dami ng ngayon, nagsisilitawang mga pangalan. Oy, malapit na. Sa iba't ibang barangays na talagang tatakbo. Mayroong nga natalo sa pagkakonsehal, itatakbo daw na kapitan. Sabi ko naman sa isip ko, natalo ka na nga malay mo naman, ang swerte niya nasa barangay lang. Nako. Barangay lang kamo pero barangay yan. Maraming mangyayari dyan sa barangay. Sabi naman ng kumpare kong manginginom, pera na naman yan. Di ba? Marami siguro sa pera. May kinatan para kule ka na yun. Wala na yun. Para kulay kwartal ako. Sad to note. Di ba wala na yung yung di ba noon nung mapanahon ng mga lolo natin? Pabalugay bulog ng samon. May talagang masagrado tay kanayon, masagrado tay imbagay pamilya. Pero natan masagrado may Bosanli. Si Bosanli. Nako. Either si Bosanli o si Ngamil. Kaya yung mag-asawa. Yung mag-asawa. Nako. Malapit na. After June, July, papasok na ang July. Sa pagpasok ng July, yan ang mag-umpisa na yung mga activities para sa barangay NSK elections. Mauna muna yung registration of voters. Pero bago tayo dumako dyan, ito, sad to note again kapaborito RJ. Unemployed Filipinos rose to 2.06 million in April 2025 mula sa 1.93 million noong Marso ng 2025. This is according to PSA survey. Paano sila nabubuhay? Kasi nawili sa ayuda. Kagalang trabaho, konda. Ayun. Diba? Paano nabubuhay ang mga yan? Ngayon, sabi nga ng kumpare kong manginginom, naupot lakono, rami pakurong. Kanya na kamya may lamot. So, matipon ng pakurong. Sarayan agaw, sarayan pizza na upot la. Aburido laran ng pangalan dalaman. Kasi kinita nila na hindi pinaghirapan kaya madali nilang gastusin. Natotoo naman kaya yung sinasabi mo na umakyat sa ilang milyon? 2.06 million. Yung walang hanap buhay. Kasi impasalyura. Ayun. Gabagabay damot. Siyempre nakurukan dara. Aram balot, gabagabay damot so nakukurukan matira. Kasi diyan nag-uumpisa yung problema sa susyudad, di ba?
Of course. Oy, pag walang hanap buhay, anong gagawin yan? Easy money o saan niyang kakapit? Gagawa. Sila ay nakurukan ira na aramay sindikato. Si katutan sa pangalan daratay tutuo da tauhan da. Yung mga walang matinong hanap buhay. Yon, gagawa na ng mali. Kaya dapat ang pamahalaan gumawa ng kaparaanan na mabigyan ng hanap buhay lahat para walang maengganyo. Mga sindikato, 'di ba? Yung mga masasamang loob. Yun. 'Di ba? Dapat. Kasi nga kung babantay ang pelikula, pero nga pulara action movies natin to. Kimapoy sa pelikula. Puro drama lang natin. love story. Ang kapulara may likes dikin di per FPJ. Kasi doon mo nakikita yung talagang nangyayari, 'di ba? Yung realidad, 'di ba? Na naisa sa pelikula. Halimbawa na lang. At the end of the story ng pelikulang Pilipino, late dumarating ang police. Kagugulog. Ay, socialist. Buti hindi nagagalit yung PNP. PNP, ano? Oo nga eh. Hello, good morning kay Sir Robert Erfe Mejia. Sir Robert, good morning. Hi, Sir Robert. Kay Madam, kay classmate ko, Gerardo Lamson, good morning. Kay Madam Millicent Fermil Paras, good morning. Kay classmate Carlos Caridad Tumagos, good morning. At siyempre kay Tita Ani, good morning. Yan. So, kailan kaya mababago yung sistema sa eleksyon? May mga nagtatanong ng ganun. Kasi nga, nasubukan nila sa isang lugar, halos walang manalong kalaban. Di ba? Ano kayang pinagbasihan? Napatunayan naman na hindi nagbigay. Kaya natalo, muntik ng manalo, di ba? So, yung mga bagay na ganun. Ano kaya kung alisin yung bigayan, pero talagang hindi mo yung maalis? Di na. Nandyan na yan. May kini. May Joseph. Pimakatlat bao, yakwanda. May, kumbaga, amantsaan la, minmanchalad kawus, agmula na ukal. So, part na ng kulay ng t-shirt mo kaya yun. Kung minsan, pag di ba, nanalo ka na ganyan ang ginawa mo, ikaw din, hindi ka bibilib sa sarili mo. Siyempre. Bibilib ka doon sa strategy mo. Doon ka lang bilib. And then, siyempre, ang serbisyo mo, di ba, alita, nasa liw ko alam lamang yan. Manserbiak may duga o aliwa, okay la ba? Pero parak lang para eleksyon. Tipo na. Pera-pera lang yan, kanto mo. Di ba? Pero antoy abasak bala tayo. Ano ba yan? Akin niya, unya si Babagada. Ito, babasahin ko lang ito ang Dagupan City, isang syudad na dugyot. Kwanda, mabaho at disorganisado. Ang mga nakatira ay mga napag-iwanan ng sibilisasyon at sa mismong daanan ng sasakyan nagtitinda. Sa lahat ng mga Pangasinense, itong mga Dagupeño medyo ansakit ya. Ansakitan. Pero alam mo, ano yan dapat linawin ninyo yan kayong mga nagsasabi ng kasi siyempre kung sinabi mong Dagupeño, nilahat mo na. Sana magbigay ka ng lugar lang kung saan. Diba? May pinagkukumpara siya kapaborito Ajay, sabi niya. Sa isang lugar lang siguro, banda. Pero not totally the whole Dagupan. May medyo mabigat itong mga akusasyon ninyo ha. Sino yan? Baka mamaya ikaw ang parsaan yan. Pero nakasulat yan. Nakasulat ito. Sa isang Facebook page. Itong mga Dagupeño ang mga walang disiplina. Nitignan mo yan. Kita mo yan. Mabigat na akusasyon kasi nilahat mo na tapos mga dugyot na people. Ay, nako, wag gano'n ha. Kasi kung dagupan ako, hanapin kita. Bakit ka mo? Alam mo kung nilahat. Punta ka sa bahay ko kung dugyot ako. Sige yes. Nilalahat mo kasi. Tapos sinabi niya rito, sana hindi dumating yung araw na maging ganito ang Kalasyaw. At mapanatili pa rin ang kalinisan at organisado. Ilang taon mula ngayon, mauungusan na ng Kalasyaw ang Dagupan at magsisilipatan na dito ang mga negosyante dahil Dagupan ay unti-unti nang magiging ghost city dahil dugyot, mapanghi, mabaho. Aligwas Kalasyaw. Medyo offensive to Hindi ako sang-ayon dyan sa ako rin kasi siyempre may mga
Kung may sakit ng linawa ka sa isang lugar, wag mo nang, specify mo. Wag mong lahatin. Siyempre sa palengke, sa palengke ka expect mo, yung mga bagay na yes. andyan yung mga nagtitinda, nagbebenta. Kaya ako nakapag-react ng ganyan kasi minsan sa aming bayan, sinasabi, jadling kayon ang balang, kanto. Kasi ang mabaw lang doon na tinitira noong yun sa plaza dahil sa iniiyan ng mga mga toda-toda noon. Kaya ko kinontra, wag mong sabihin linggayan dahil sinasabi mong buo kako. Di punta ka sa amin kung mabaho, sabihin mo doon lang sa plaza. Wag mong sabihin linggayen. Yes. Dahil pag sinabi mong linggayen, buong linggayen yung sinasabi mo. Tulad nito. Wag nyong lahatin. Wag mong lahatin. Kayo naman, makapost naman kayo ng inyong mga saluubin, yung inyong mga liknaan. Paano yan? Pagka narinig ng mga bisita, sino yung pupunta dun sa mga siyempre, malaking epekto nito sa dito? Of course. Wala. Diba? Wag na dyan dahil ano ba yan? Yan yung mga implication. Kaya kailangan kaya pag nagpo-post kayo, kayo dapat isipin din ninyo, be responsible. Ako taga-Dagupan na rin dahil dito tayo naghanap buhay. Yes. Kaya medyo masakit din yan. Masakit to. Kasi nilahat. Kaya nung nabasa ko, saglit lang. Bigyan nga natin ng pansin ito dahil hindi naman fair na lahatin ninyo ang mga buong Dagupan. Sabihin nyo lang yung lugar. Makakatulong pa kayo, baka hindi napapansin. At saka wag nyo ikumpara yung isa. Nagko-compare na kayo uupo pa lang sila sa June 30. Yes, Doon natin makikita kung ano mangyayari. Di ba? From July to onwards until the next election ulit. Doon natin makikita kung ano ang kahihinatnan o gagawin ng mga uupo. Ngayon pa lang, sinasabi nyo ng ganito, hindi magandang implications po yan. So hindi pwede yun. Kasi parang, di ba, ano kayo, scientist? Pero siguro may pinagbabasihan. Pero yung inaano ko lang yan, kasi may mga, di ba, na pro-project naman nila yan, di ba? Pagka yung, yung projection nila, 'di ba? Yung kasi ganito dito, di ba? Dahil sa nangyaring ganito. Kaya may mga nabubuo silang ganyan na parang nakikinitan nila sa hinaharap. Pero ang kini-question ko lang, huwag mong lahatin. Huwag mong lahatin. Kung meron mang kapuna-puna, di yun lang ang punahin mo. Pero huwag mo nang lahatin. Kasi magagalit sa iyo. Ngayon, pwede nating sabihin din na it can be a challenge din sa on the part ng Dagupan na to prove wrong. To prove them wrong. Yung nagsasabi. Yung nagsasabi. At kung ano man yung lugar na nakita nilang marumi, ayusin natin. Something like those, maaring saka pagka alam mo, mas bibilib ako diyan. Sa mga pag-analisa ng mga yan, liknaan na ganyan. Tapos magbibigay sila ng mga suhestyon para naman hindi mangyari yung ganon. Yung how to solve the problem. Alam nyo, sabi nga natin, solution. In unity, there is strength. Siyempre, tapos ng eleksyon, we have to move on. Agauntan ka paborito. Yes. So, para maging maayos ang takbo ng buhay ng lahat, hindi lang ng iilan, magkaisa, magtulungan, magsama. Yun lang naman ang magandang sistema dyan na dapat nating gawin ka paborito, RJ, para sa ikabubuti ng lahat. Speaking of Dagupan, di ba, ang score dito, isa lang ata yung oposisyon. Isa lang. Kaya sabi nung mga nanging-question liknaan nila, meron pa bang magiging chicken balance? Meron pa rin. Kasi siya ngayon, yung nag-iisang yun, I believe siya ang tatayong minority. Kaya lang mag-isa niya. Pero sabi ko naman, sa akin lang, mga honorable yung mga ganyan. At tulad din ng kanilang naipangako sa taong bayan na magsisilbi ng tapat, siguro sila rin mismo ang babantay dyan. Di ba?
Oh, definitely. So, hopefully, abangan natin. hopefully, kwanda. Kwanda Hopefully, rito to hopefully, kapabrito, hopefully. RJ. Yes. Akatutelik na anda. Hopefully. Puro mga respetadong tao naman yung ganyan. Oo naman. Saka yung mga... At pinagkatiwalaan sila yung ng mga people. Yes, yung mga ibang uupo dyan, veterano na. Kaya yung apprehension ninyo, takot ninyo na walang magiging check and balance. Meron yan. Meron pa rin. Andyan ang COA. Papakitang gilas din sila. Andyan ang COA. Yes. Meron pang Commission on maibang Audit ng gobyerno. Tama yan. At kayo mismo. Diba? Na mga taxpayer. Diba? Yes. Kayo, the people. Kayo mismo ang tawag dyan. Mag-i-evaluate. Kayo yung magiging teng at mata. Yan. Sa mga kaganapan at mangyayari. Ayun. Yun. Diba? Yes. Kasama nyo ang COA. Hindi lang sa Dagupan, yung mas majority yung nanalo. Sa lahat ng bayan na may mga ganung senaryo na majority yung nakaupo. Okay? So next time na maghayag kayo ng liknaan nyo, huwag yung be very specific lang, ha? Oo, tama. Huwag pangit yun, pangit. Hindi maganda. Ay, life. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Salumagi Sur, Bugalyon, Pangasinan. Yan. Musta na kayong lahat dyan? Yes. Move on. Move on din. At syempre, sabi pa ni Madam Emma Alipio, happy birthday kay Madam President ng Senior Citizens ng Barangay Basing, Madam Laureta B. Sandoval. Happy birthday po, ma'am, sabi niya. Kay Sir Armando Garcia Sr., sabi niya, good morning Joseph, RJ, nakatutok kami Liknay Valley at Dumalandan West, Lingayen. Kay Chris De La Cruz, sabi niya, good morning mga idol, pa-shoutout naman po si Maren Kia Kabading ng happy graduation ng Perpetual Malasiki. Mga taga Malasiki, good morning. Maren Kia. Kay Cecilia Morante, good morning, sabi niya, good morning mga idol, pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay of Maluwed. Yan. Sa Gaspar family diyan sa Barangay Kalit. Balaging nakatutok sa ating good morning. Good morning sa inyo. Yes. So hanggang pala malam, yung oras sa ating talagagik. Ang tabihanan po ninyo, susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Akalo ba kantambay lalangulad Liknay Valley, saray magturiuran kapaborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service always. Akin may microphone mo. Ulit mo naman. Akin ay. Atan. Ayos. Ulit mo. Mantikin niya. Okay lang. Andi pa sa boses mo. Alright. Sige. Nadidiwit ko kasi. Yan. Ulit. Sige, ulit. RJ Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta betima the technical side. Sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Watan mat kanta ba ito si Engineer Nixon, the only one dakal. See po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa